Hello guys! Nandito na naman tayo ngayon sa pagkain Pinoy. Gagawa tayo ngayon ng quick and easy adobong manok. Una natin gagawin, ilalagay natin lahat ng ating chicken sa isang pot. Then ilagay natin yung garlic, yung pepper, bay leaves, soy sauce, then yung ating vinegar. Lulutuin natin to for 10 minutes on each side. So, malambot na to. Tatanggalin muna natin siya sa ating pot. Pag natanggal na natin, pati yung sauce, tatanggalin din natin siya. So, alisin din natin yan. Then, ipa-fry natin yung ating chicken. So, naglagay ako ng oil. At ipa-fry natin ito for 5 minutes on each side. So makikita nyo, golden brown na yung chicken, pwede na natin itong hanguin. So, binawasan ko ng konting oil. Then, ilalagay ko yung ating garlic. Lulutuin ko lang ito for about 2 minutes. Ibalik na natin yung chicken. Then, ilagay na rin natin yung ating sauce. Lagyan natin ng sugar. Then, hahaluin lang natin ito. Ayan, luto na yung ating adobong manok. Pwede na natin itong iserve. Ayan, natutunan na tayong gumawa ng adobong manok. Kung nagustuhan nyo itong video na to, click nyo lang yung subscribe button at yung bell icon para maging updated kayo sa mga latest video namin. Thank you for watching guys! See you next time! Bye!